Hello, hello, hello everyone. Good morning, good morning. Naririnig po ba ako? Dinig po ba ako? Hello? Naririnig po ba si host? Dinig po ba? Dinig? Hi Maricel Nazareno. Hello po. Good morning. So, thank you at for the first time, it's your first time dito sa ating LS, tama? So, ayan, thank you at nandyan ka. Sali ka na, bebe ha, para maturuan ka namin. Okay, so type palista sa mga gustong sumali. And sabihin ka agad ang inyong mga main channel po. Ayan. So, at kung anong team kayo galing. Para atin pong ano yan, mailista ka agad. So, hindi po ako masyadong makakapagsalita ng mataas at I mean malakas. Hindi po ako pwedeng magsalita ng malakas ha. Makinig po tayo ng mabuti. Whatever ang sinasabi ni host. Para hindi tayo maano. Okay? Ayan. So, type palista. Maricel Nazareno. Yan po ba yung main channel nyo po? Okay. Ayan. So, nakuha ko na. And nakapag-subscribe na po ako sa inyo. Matik po yan. Nakapag-subscribe na po ako sa inyo. Ayan. So, mag-stay na lang po kayo sa ating live. And wait nyo po yung ating mechanics na sasabihin ko po. Kung ano ang inyong gagawin sa ating dikitan. Okay. Ayan na. So, mag-invite muna tayo. Like and share muna tayo. Like and share muna tayo, mabibilas. Like and share. Ayan, so like and share muna tayo mga baby loves. Para marami tayo ngayon. So like and share muna tayo mga bebe, no?
11 minutes. In a few minutes ay magsisimula na po tayo. Maricel, nandyan ka pa ba, bebe? Bebe Loves, nandyan ka pa? Okay, ayun dyan. Okay, nakalista na po. Maricel Nazareno. Ayan. Jenny Galigar. Ayan, nakalista na po. Wait na lang natin yung iba ha. Huwag na pong aalis. Naantok pa ako. Ayan.